Hay, Mauri. Kanda Mauri lagi kanta kaya bayo. Ay, anak mo pa na dito para kami na yay. Dito yung nang waki. Te, nangaritan di Borau inanon di Taeka. Inanon di tayo kayo. Panahon na naman ako imi. Kaya ba nang inako kanuan te program tayo. Ni ko takim kaya kaki sisira kaya tabi kaking kepong. Ay, puno panahon na naman ako imi ni kapene. Bene may ni kapene. Sinabi ni, ibu sumaya kime temuang are, temai toro. Are manipanan, anatea jasuan tayo. Ay manya sina kaukiran taro. Manya sina wagin ra program tayo, sina kaukiran taro. Ano busiya tami na maka, pa na ronira. Ano busumaya pa sina tauroy. Busumaya na teka, ni karikia pas bangara akasian. Di yara, ada sesan, di yakin na. Bungay ka na ko, antay kasan na ko. Tama ko menayay, sina katapot siya walirik. Sina buberakin tataro. Tamera ako maga, siniboy ko si kaitaw ko. Inanon doy na tameron tayo di kayo. Sa mga rong na benon siya wayo jaswa, sina mga tauroy na ba. Nungoram teka, ni Borau inanon na, inanon tayo di kayo. Di mga kakasik jaswa, arisasan, hindi kayo dora. Tamera ko maga sibusigo ko na kakapaya ito wari na teka kinamtek. Sa busigo ko na nga to ko na teka kinamtek na ko na mem kantaning. Ang anda din ni ko dia, temerung ko kora ni ko na takarway am teka. Na ko iya tari raw mani na kapenayin tayo. Hindi kaya bayo o wakia ang oran inon de Facebook, de YouTube. Ang tapo ari ako na nung oran may tamera sa busigo. Kaya kaya ang oran na benteri ko nakakapaya na benteri sa busigo. Kung nakaruwa, tami may amaka na koy na ni Gabenay na Joshua. Pasi na ko na busumaya, amtaya kayo, narigi pa, tiriri na koy na, atake mirura tamer. Kapara yara bura kay puntani bura ngayon. Sa sani bura narayang mo, naramakuri, arjada ni kaway. Pega rin Joshua, kay si Koroy. Sa busigo ko na nanuwa ngayon, ni kapara yara bura. Pasa na koy, Jawayo, mananore kay, ilon Kristo Yesu, apo ni ngayara wya, oras sa kamayo. Amen. Aya, punta pa narin busumay. Yag maning ano ba tayo kaya? Tari raw manira kaya ongora online. The YouTube, the Facebook. Okay ongora na ba yung na radio tayo di kayo. Ya pun kami na beto busumay na ko mi de tayo. Ang pelin busumayak, sinabi sin kakabayak, ilong tamin Joshua, arin ako ng Ronnie, ilong naratay nungora, di tayo di kayo. Wano rin ako kaya ba gegeme ba nang wag de program tayo. Sinakano ko muna de tukura na mayroon ya kan di grupo na rin na may pondigi. Kana kamasan nunor tami ya tanya rin di may pondigi. Ari ito ka na bente YouTube o ibusin ako na bente the fresh. Tami yan na rin kan hindi tayo kan nang nori ya kan na mga atay no mga uwoy kami. Inon tayo di kayo ay ka ngayay kaya nakanuwa kanon tayo di kayo. Di pa nayan di pa na po. Di po Joshua. Ngayon naman kami hindi tayo. Kapag sila ba sinabi si Maya kan pondigi. May kante to grupo na nila may bonding kita tayo. Sabi sumain kami na konti, stand tayo. Kapasin na ba? A 1 2 A just
A. A. Just A. Borau sa kaligipay, ikaroon ng himain panikapende, ang mewin na nonipen. Para po. Yung uwewete. Pesi ndaba de mwana kuna ya kani poni gari ya kana konta yo. Punu kwa wane. Jesua ya tarara. Ngayon sila nga tayo ray tanasta. Sa tayo ray tanan kita. Dekorobinim. Detangira. Na akya tayo rara. Na Jesua. Yata aram ho yata araw. Dito yan ko yay. Na vetay ko naram. Yung Andevete, tayari suwete yey, ya pondong onape. Nanti tayari vete yey Jesua, sukona ni kainita ni ngara. Nanti tayo sa kauriga kinto kuna yo, pa Jesua etangirira. Kana vete ira, sinongo irona, sabia ongo Taeka na koina. Ngayari siya nga panara ni kakaitaw na koya kante, grupo na nila may pondiki, kambasin dapat. Ora kay kaya kamasan nonor tabi yan sa YouTube. Ngayon, saan to kaya yung ito ko kanina baka mapuno di ron tayo. Kambasin dapat na panami, ibugin di kaya minong
Keke mai buni ngai ni gabene kai di romi pa na anongora ka kan siraki are epopoto iona na Taeka jasua sina ngani yeri ki kande tukuru bunane me bondigi siraki maka kanan deta iri kayo kapesi da tawro ina pe kabi kande jongoran de online the YouTube the Facebook the radio kakani ya mi radio katawro ro ina mi penang nako siraki maka kaya kapenan tukunayo ke min tukunayo kada basta busumaya di kande tukuru bunane me bondigi A 1 2. Hey. Karama, Yatarate on the bay, Hoshitabo, Ayaki Taeka, Tekariki Pai, Mayanga to see the day, Boy the nete on the guy, Mayanga the Kamara. Yesu ekate ate prince na kokarama Baya mandike kabaya
Yesu ekatia te bris. Teniwa tenera ay makurani kay. Ay para te kunayo. Kampesin na makain te kurum na may bondi kini kuna miya ng tamero. Ay ko wanya ipun tayo na ko sipun dia tapi kaaraki Yesu tayo na ko. Pa pusing na tangira sewa takin ako na ni kapeni yang se buburen tayo na ko na tangira punti meto na bentangira pa sinokin ako ina. Ekatia te bris na kon tamera ari karawa. Epesinda ba? Ni bog tawen kuna mi kante te kurum na may bondi. Dito yung kanya rin nang inako. Kaya kakin te silagi. Are itabi kakin gebong. Puni panaw ni te na koy mini kabene. Gegemay. Kakani ay kay ba nang inako kaya kakin te silagi. Nabubusiya kan te karesa. Anang ba ya kain takataka. Nakoy aratan ng ora. Kang kanwa kamay mo kang kasugiya ka na may bugi ba natakataka itan ng ora. Paungan ni mga roy yon, tsaka roy yon, tau roy ke nibus may roy de sisiragi are gete de ngorong are na tiyakin nagi na ko yan tayo ay pun na ko ni kapen ay kapen sinda ba dede yo asinang kanakuan na kon de dartagi ang roy are ngaya enakaka de sisiragi de tayo di yo kapen sinda ba. Ayo, teman hari kini Mauri no koy minta ini. Ayo, orang-orang kita kanda ni Mauri. Ay, senang wagi na kon kaya kanda sirak siwo what is sirak senang kaya kanda ini kayo ke akos ng gebong. Naroon na rin buro rohin ko ay ito sirak doon as na makaya kanda ni min kanon na riri as na kanakuha. Anda tayo. Mga yara pun panahon ka Mauri no koy mi. Senang tawrohin kan na kon daramon si sirak. Kaya nga damon si sirak. Tirapo kina kay kam ibig. Tirapo kina kay kamagi kakangipika. Yo ba kamkan na taira, kamkan ni ginaira, kamkan nungara ba? Yara kay sagi kakangipik. Tes sila kaya nang skiroy. Matata, mga pun kamata, di taka ni matata. Nano punta ka ni matata raw, yan ang skiroy. Pas na din ano natuta na tayo, babugin na buniyay na bauri di, ya sa naman katawroya. Puno pa nindoy na bayay, kanuan na ba sila gintay di kayo. Ayo sa sika ginana ba tuta nang kananda tayo, ba yung kanari kita nang kabuandes. Yara kamaki kakangipik. Yara ka magikakangpik. Kargan pa ito makoro isuwa, tagi ba na doon, takamimi bangki, akatokaki man, inanon de tiake. No, eso ang iron de eso. Te pa yayo. Tagi ba na doon, ito ko yun ako no, mayroon ko yung mamusun, kapaniyan ako nanon tiake, painoro ko ba, koroy rin, mataw, ibo kong teroroy. Kung nakairiya man, ay kakakaisiman, na kaya na ko, ay kamane, may ibo ko yung man, ay kaisaki ni kapaniyan. Ayo, ano ba ba ito eso, ano tayo kayangan, anday? No, eso nga kipanakairiya man, ni kakaisiman, na kaya na ko, ibo ko naman na ikaraw. No, ito akin na eso, yay man na ikaisak. Yay man na ikaisak, ikay. O, nakairiya kakaisiman, na, demani o diyan man di kagin man na yu demani ma diyan kakaisiman man na kaya nako kanano ba to tiko isiman kakaisiman man din han deman na mabuna ayaga ginana na nakakagiriyan kan man na ikaisak diaso ay man diyan na bayay man na ikaisak ageto kan diak ako na norya ay kaya kagin man na sa sikatay na ban dan kaginantay yo yung na matatay romi. Kakauman temanan na kaya na kumayain na may buko yaman na ikakisa. Gitaraya. Ayo, ay spatayakin na. Damuan tayo kaya katukaki man, inanon tiyake, pa nang inukotaya ka. Ay sunga ginoa, payay man na ikaisak. O yay, ay kaki. Antay atayakin na, punti yaso. Yaso atayakin na, payay man na ikaisak, o yay, ay kaki. Akatukaki kakaisiman na kiaisak, akatukaki na ba kakauman, akiagisak. O ano ito ba yan ang skiroya, sinanuri yan tataya yun. Sinasikatay ang kiyaro ko tiyak ka. Aki pa yaro ko tiyak. Ama tiyak yanikira na kiyaki ito ka. Ame wag yasan ka to kagin tiyak. O siya kingan na kiyaro ko tiyak ka. Ayaki at kay namarak. Baya pera na po tatagin ni matin tiyak. Pari ito na onti-on na ba ni kaban tiran. Ama at kay namarak. Aki amuan ka ng tiyak matali ang nagkarikan bayad makurutuan o tiki buruay wa. Makurutuan wa tiki butibin mo anuwa. Ari sito wa ni kay. Nandabugin ni kay. Aki abada na ni mat.
Ito nga yayo deso ang ki esuang ano ang demonday nano iya itakanta nga mana inang kangiman dia ba. Imo hindi yak para yagya mo takay na marak pa apa ni mati. O yung ano yung mga pun kaginadi deso ba ya karawon pari yang ano es baka nawag deso ayo na kuno mo ba nang karawon nangani ay terera ni katanin nano ba nga angko aki ay siya o ikagi siya nani mana kaya katukagin kontiak demonday may hindi yak. Ano yung mga ukina o mga wena o inna ka na ng mga kansya. Ibo ko yaman o kamnakan. Kamnakan. O yung nga na kan tibig, ya tayakan na kang makakang ibig. Kaya nga itiki mo ngayon, naku ay ibong atamoro di matukon o itiki mo ang isyo. O tipik, inatong ang ginumi, pa ikamara. Pag yun ang kaya mga akamara. Ikay yung atiya siya pun tekin patibig. Sakit yung marak. Eh si tekin na nangangay. Kamara. Di ba iya kamara? Kamnaki kan. Sakit abugin na. Matiya siya. Ipon na tayo. O ang nararilingan niya pa rin na sinamakaroon na rin. Meron ka makakagibig. Ha? Nibugin na. Pa tekin nag. Pa sinagi kakan no. Sinagi dili nga na benda na. Kunagi dili nga benda na. Kunagi kuwakwaya. Kunagi kakamara kaya. Kunagi ay narigi. O, di beking kaya mga ugi na mayagin na ka na ng mga kansya. Inato nga ginumi, paya ka marakam na tayo kakangili ko ya. O, kam na tayo, diringi, banday. Ane, kaya ka, waririk, yakasukan ni kinanangan na kung kanuan nararili, yaran ako yun. Ni panindo yung nani. Nani ka di, kaya ka, waririk yung nani, yaran ka magkangbig. Kaya pun tiyagin na kipa sinagi kakangili ko ya. Tiyagin na tiyaso. Nakawuwan si sinakawatan tayo yung, ay yara makuro ay minakawag. Tira ako ron takadiginag eh. Matakabuyan na pa eh. Yara pati sila kayo ba? Epon, kaya rin na nun tinili yari na kong gibong yon takabuyan na pa eh. Sasan doon na takabuyan na pa eh. Pati pa eh, epon di ay ediw. Na. Kanana ba ko ako kukimua di aswa. Punta pa yan na rin yung ginadi aswa takabuyan na pa eh. Epon si tuwa na. May bukong dabuyan na. Tuwa na, may bukong dabuyan na. Siyan na kakawag buntias, wakam na koki, nakuha kam nakatayin, kamasa nuraron nung duwari, Go Gates, William Go Gates, ang gebong. Kami, kamurang gebong, wakam batak. Kakapayak, simen ko kan nari. Kamuri nga na ba duwari, siya nga, gemo na maguri gagay, tuwa na ni mabuhi buwan ng duwig, tuwa na datara ni mabuhi, kung ka buwan, kay sinuri ang tayo, yapon na gawin kita pa, tuwa na ni mabuhi, ng duwig. Matuwan, yapon na nga na bakabuyan, anam mo ang tara, hari na kinta tayo, hari, yapon kakabaka na ba, tuwa na takabtabuin na mandanak. Anatara ka ba narinig? Tuwa na tatara. Ni karakwa, iligi ba ngayon, temuan ni billion niyan, diyon na ba? Rockefeller, John Rockefeller. Ano ito ba yan ang kakawag? Kanitira ako ron takabuy. Matakaligirag. Ayo ito ba yan na rin mata? Paano na takabuy, bundang ko ako. Papuntuwa na, nantabuin na. 1/10. Tuwa na takatabuin na, man kaupay, man namkarere, kini ka ba na ikaragin ako. Kaya pwede ki, ampin na tabuin na. Tuwa na tibin. Ano na kontiyaso? Luwaywa. Ampay. Pero yaki kay tiyaso. Si tawa tuwa na. Ang kaya kupay na nikiran. Aki luwaywa. Yaki wani kay. O nga nito ba yasin ka? Tiyaso ay si kataya ba? Unang kapayagi. Takariya. Sa saan nuraron takariya? Baka nga aron takariya. Atararon takari kinagas karoy. Karoy ay bugin takariya. Kitira. Pangkan nga naro ba ya karoy ba takabuy? E kokororon kabunganan takabuy ba? Sa saan nuraron kabunganan takabuy? Ano pa Paya ka bunga na gido ya, sipun de uwi, taan ba kuri na ron te tempora. Misinaren te bunga yo naron narete agin na bauro. Takabuyan na pa ibunda na pa itiya suwana riyan nyo kiriya. O na pa iyo kabuyan makoron non tiya ben ka ben pa to wan tiya ba ki wan takay ita ko ba na pa iyo. O kaberen kabuyan makoron tinanay ni ko matinanay sibu. Akan na riyan takay no warawari sa sanuran. Kanano pa ko nan warakak. Iriyan takay no warawari. Kabuyan. Karena ba kunahan ka siniyag? Takain warwara na ba? Irihan na ba takain warwara? Mandarang ni kakawag yayo ba sinatay? Ayan na po nagkakakuro. Kabungan nagi bukin tira, takabuyan na ba? Kabungan nagi bukin puto ka ang maguri ni misinari. Akabuwa kikay tanong maguri. Daran, tuman botak. Akabuwa kita ng maguri, de tempora. Akabuwa ki misinari. Akabuwa ki misinari. Nandaman yayo. Tiyaso po na iyo na system ng kuha. Akakapayak. O sinapon ni kataya para buntiyakin na tiyaso. Kunahan ni kataya, yay. Ni karoy.
Yaki ka bunga nagi buin te bayri kita wana. Ayar terangan neron to kokoro ya kangai kana sinorian de nudo temens. Amma kia taya kia amma kurin pain tero Mauri pa mamara ke men pain mania penteswa. O kia amma kurin rekin te baon karia pa puogi kana ya mete baon karia. O yeron na ba ana te ka tuya. Peso ba kana ko ta tuwang kerio. O ana kare ke roya. Tuwang kerio. O anda roi to ko. Ana kare ke roya ke boya men tuwang kerio. An neron ka boya misinare. An neron ka buwan o kamewan de misinare. Mente boya. Kabuyan boy. Ana karya, teraron na karya. Teraron na karya, kana pa sa karya ke bugin ta karya. Ayo. Te pa yesen mata tan ta karya. Ina ka nga tiang ina nga pa itiamatan na yeron na re kare ke nano na yai. Nakirawawata o siya kin na yeron na tipunak. Pa nga. Pati aswa. Itang ira tiamata wera ke nano na. Nikan na pa yai men. O yoro yeron tianga ta karya. Kunagi suang ngi ko nakare kaya may sari. Ngi ko nakare kaya may sari. Inapun kubura ke may nanom. Goya ti sanga pa ina kontiaso. Inapun wera ke may nanom nangayo papun kukurin nanon na kontiaso. Takare aki ang may sina. Aki ang may sin takare. Takabuyan ba yey may sina pa sito wana nandabuina. O takare yapon na kon nanom. Yapon na kon nanom. Ayan na tabayan ang kawagin. No, ay takakabayan na inon nam karyari kukogya mam kabuy. Akay ni panindoy takakapayari teki na kinimera kita makorotonu at kibuanua na kontabuyin na to na. Ipanindoy takakabayan kana kukogi kan. Ano itaw bayan ura na mga naroon to kokoron na tayo. Mo ni kirisan na kiyang ko apotoro. Angangan karyan si suwaroy. Ay kay dia kaya doon tatami yarori ibugin po to kanta makuri. Ni mesinal surung arong ya betoro mas tanso aben ni boda kita dapat tuwa na akan iya yana pa yan yang na ba oyo bukan temeo yin aben ni ko tagin kapen nara si pa ikaw pa yet tabi man ya ka po na ko baya ani kini man na bayro ni betoro atanso aso asasan nung raya nung ananiya mata bayri atawa na ba bon na bayang yan wala pa ya bubura han kan aron tiya nga ngayon yan aki Tuhan meon kari-kira kaya nang kain na ro. Kirawa ta punari ina ko may nanuya ang ana papaya ka na kontiaso. Oanya ron tiyang ano kuwaw. Ina pon kubura ke manwara ke may nanon tisanga pa na kontiaso. Ina ki tipona ki ana ki suang ki. Mata payari era bangayari teten mata yo kay kanayang time ay na kinuria mengim. Una kita karwaya takarwa mga bay. Ngata nga pero na tapwa ki hani ron tiaso. Paano ka na ako koroyan na ron ay kuwaki ang ibugin tiyaso. At tiyaso ay nurarira ba ay napunta na ba kanuangan ariya nga roy manano na nagkuwa. Hindi aro harap. At tiyaso ay kakapaya. Tiyaw matapuntis sa kanang roy nagkuwa. Ibuto ka na ba takabuyan ba Yesu sa sanorian dinudo demens. Ibuto ka takabuyan ba. Yakito kin dinudo demens. Takabuyan demens. Ano na kakaimitan ko rin po kimapari tayo kataan mama natin. Paka mga kabuyan na mi pa yarate minte matiane to mate kumino. O kam kasi kuy paya ikabungan na gibukon na teka tiyaso. Ari te kesiroy teka matinanong matuni mek. Aka nga teka ipundi ay tekaroy bay kay. Nana ipundi ay it's proper, it's good to do it. Sinariyan ka ba kakabuy? O tiya kikagi na babay kay. Nano karawan na rory matinanong sinakaroy o teka pa kakabuy. Enariyan na panuwagin ako. Nakito ki. Ano ito pa iya tiyakin na Yesu. Ngayon man nakakawag pasinariyan. Ngayon na tiyakin na patakarigirak ekokoro. Apon ko ako rin takariginak. Tatakabuyan na pa eh. Takabuyan na pa eh. Tuwa na. Anna, madaman. Kanda pa na nagkakabayakin sa sila kay kana wala na kay kanda tayo kayo kanda na kabati yaso ay nakasiyari ginakoy mi inanon da tayo sinang tawrawin kanda nuwagin mo mi kurara pa MC yak kana ko na koy mari mo ina imahan na ko sa bangara ari mo ina trap wara de sisiragi de sa sisiraga rin gebong itaw ba kaya kakiro ya mi sisiragi ante tayo kayo ino po kito we na mi sisiragi ni kaya kana na ben tayo kayo ito kung kanda ba yari ka kasiyan ari ko san na tayo may mahin
Dito yo yang panau kaya ukapenen nanuano na ko mente kaya bayo sinang ndokong kanyan jawa ari rai ni kakawak araka ni mewa ni Borau inanon Taeka. Dito yo ayari panau nanuano rik na ko ibi gemay wamay sina kana ko kita korana na ko iya kande takuru pun na may pondiki ay mina yan ako na pe kanuan takani mewa dairing dayo are te Borau inanon na Taeka jaswa. Gege mai wag mamani nga kwento ware wotang ko nam sisiraging gebong nakayakaki imin benente te kongoran tayo kayo ay akayakaki na ban sisirag yare wota bekyang gebong ay yare gege mai banang ina ko kanwan te tayo kayo sinaka na ko to koran na rin ko yakain bondigi mina yan ako na pe sabu suma yakain bondigi te kurum na may bondigi kama ge mai ba kan na ko to koran mina yawakin na pe ari pun kanwan doy tayo kayo. Kampesin na ba? Hey. Hey. Si benindro koi kai nana vevete Yesu ibukin kata piara ikate aweana patatira na karoya hingeng mengori na karoy melado ni kapene na de kakoni me kasi na de on the way many busy mayula ibukin weana Tiwana ngai ron Kristo Kasi tiwana harap ibukin tineo natin toti Inanon ikanganga ni Maura Kareke ni Taeka tangiri Sinatamira suara Nananora ni Koawa Sinakatabra ya meta Nakone po at
Karikiante kaokoro nakonti anate pasi ate rote we many bisi mayura ibuti weana Joanna Maire Rock Cristo Nasite wana hara Ibukite meona Kito ni Kasi Nateite rote we Many bisi mayura Ibukite weana Joanna Maire Rock Cristo Nasite wana hara Ibukite meona Kito ni Nasite wana hara Ibukite meona Kito ni Rapa si katite iron jawe si tawa na ngayon iron Kristo. Kamdasin rapa po si tawa na ngayon. Dari wa mana we kakamuran dari kayo po si tawa na ngayon iron Kristo. Rapa si tawa na. Kamdasin rapa. Ibukin na mirong arong. Nakanakuha gini chokoran. Pa hanapun ni pepe ni Roy Doro ko Roy ko gini kapene. Hanapun tau Roy ngora. Kakani Roy yerio. Na kakakaya yetapo na connect Roy ay line na konti internet bayong na kimetemet ayong ora. Ayare sinabusi jari kainte tekorubunan na yo chokora nariki. Chokora nariki meiromi. Imanya na vera ke tan nanin tayo. Kaya tabi na vera ke takauring na koimi. Kainte te kempa yo. Yay te susuo are na korawagin te Sunday ay mayra yo. Dumani nga pong jawa isua. Kang kauring nga kipakam nagya marake. Kamnaro ko susuo. Kami yare kamasan susuo may mayna. Kam ko nandoko ni mga nora mina. Pe ewara mina mi susuo. Kapo tawagin na rin may mayna. Tiri ito kuka. Takatinibong. Takatinibong are mina. Kampesin na ba? Tigiroy digi jong ora.
Ay, iya pa imetang ay sina kauling ligi na ko mi tanong ora. Desira kaya